pala yan, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, muli tayong naimbitahan ng Chef Baboy Unlimited Premium Korean Barbecue. Sabi nga nila is hashtag the best cheese ever. Yan guys, location niya dito sa may Angeles City, sa may Infinity Atlantic Drive Block 9 Lot 1. Malapit na malapit lang guys sa Marquee Mall and sa ginagawang Landers dito. So nasa beside lang siya ng Landers at ng munisipyo mismo ng Angeles City. Ayan guys, so bago tayo pumasok dito sa loob ng Chef Baboy, pag-usapan muna natin anong oras siya nagbubukas. So open sila ng Monday to Sunday, 10 AM to 10 PM. Pasok na tayo guys, papakita ko sa inyo yung pinakaloob ng Chef Baboy. And guys, welcome to Chef Baboy. Wow, aluwang ng place, and then syempre meron silang alfresco dining dito. So meron silang 4 tables, and kagandahan dito guys, meron silang exhaust per table para hindi ganun kausok yung niluluto nyo. Yes. Yes. I think I like it. Kakatapos lang natin tikman yung premium Korean barbecue ni Chef Baboy. Talaga daw mga namiss ko yung Korean barbecue nila dito. Napakasarap. Even yung mga side dishes talagang babalik-balikan mo. And syempre guys, isa sa pinagmamalaki ni Chef Baboy yung kanilang cheese. Sabi nga ng Chef Baboy, the best cheese ever dito sa Angeles City, Pampanga. Kung naghahanap kayo ng mga Korean barbecue restaurant, isa sa marirecommend ko talaga itong Chef Baboy. Second time na nating na vlog, kahit araw-araw siguro ako dito or weekly kakain, hindi ako magsasawa dun sa mga sinaserve nilang premium Korean barbecue. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course guys, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng mga ibang kabalan natin dyan. Itong bagong bukas na branch ni Chef Baboy dito sa The Infinity Angeles City, Pampanga. So malapit lang siya sa may Marquee Mall at tabi lang siya ng Municipal Hall ng Angeles City, Pampanga. So until our next vlog, peace out!